no. Target locked. Uy, bagsak! No. Target locked. Sa atin lang to. Run.
No, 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 Andito na naman kami guys! May bago na naman kaming video ngayon! Salamat nga pala sa suporta nyo at sa panunod sa aming vlog. Tapos ngayon may bago na naman kami. Abangan nyo guys! Napakaganda guys! Kasi nga pala, shout out nga pala sa Garcel Events and Lights and Sounds. And new! Magandang araw po, ito po si Kuya Koy, Glenn. I-shoutout po yung Helmery Marketing, Lupom, at saka yung Sandria po. Thank you! Dancing to the beat with DJ Eric May. And guys, shoutout nga pala sa Rock Radio Station, Bayugan City, 91.7 FM, kay Double B at kay Idol Ludi Papado ng Bayugan City. Let's rock and roll sa 91.7 kay Papa Joe. Kuya Koy, supported po kayo. Thank you. Thank you for watching. Please subscribe.